The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bugula, Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP.
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, yung haway, garantisado. Paulinimen, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa PAW! Webes Celebrate! At ito ang pangalawang araw ng Setyembre at talagang celebration ang ating makikita at matutunghayan dito sa Tambalang Sipaw. At ako ang inyong Papa P ang magpapasaya at magpapatuloy sa inyo ng iba't ibang kaganapan dito sa Cordillera, Luzon, Pilipinas at buong mundo. Naman, partner, syempre inspiring, critical, and responsible story. Syempre, kakwentuhan at kakikaya nyo, Shakikay. Ayun, at ngayon pag-uusapan natin ang mga celebration at pagdiriwang. Kahapon nga, Setyembre 1, pinagdiriwang natin ang Baguio Day at patuloy na ang mga kaganapan at mamaya matutunghayan natin ang iba't ibang mga news at events na nangyari kahapon. Oo, yung mga activities na yun, partner, no, it was so overwhelming na talagang maliit na bagay. We celebrate those things. And aside from that, naging reciprocal siya, no, partner? Yung isang aspeto ay naging celebratory and lahat na ng tao, it became a start, a beginning of another things to celebrate about. Ikaw ba, partner? Anything that you've wanted to currently celebrate? Ayan, pag-uusapan natin mamaya yan celebration na yan. At ito, excited. Mamaya, ano pa pag-uusapan natin about the celebration of the advocacy, the youth empowerment naman ng ating barangayan sa Barangay Bakaking Central. Kung ano mga ginawa nilang kaganapan at patuloy ngayon ang kanilang selebrasyon ng Linggo ng Kabataan. Ay, oo nga. It hasn't ended, no, partner. Yes. And again, ang dami-dami nilang nasa-celebrate on top of what they're doing. Tapos, Kamsat, isa pa, for our guest talakayan naman, another celebratory story that will definitely give us a new way to celebrate life. At patuloy pa rin siyang nagbibigay din ng inspirasyon sa ating mga ka-Rangers ngayong pandemya na kahit sa hirap ng hinarap natin ay patuloy pa rin siya nagsusumikap through yung passion niya, ginawa niyang pandemic business. Yun nga, and matutok lang sa mga plantito at plantita. Yan, talagang for sure yung mama mo manunod dyan dahil plantita si tita. Plantita. Kaya plantita si tita. Tsaka nakitita din ako. Well, mama, get well soon. And sana, everybody's going to get well soon. Yun, at marami pa tayong pag-uusapan dahil ito ang Webes Celebrate ng Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
Nagbabalik ang tambalang sipaw! At ngayon kapag sinabi nating selebrasyon, para sa'yo, ano ang kahalagahan kapag sineselebrate yung mga kahit malit na bagay? Yun, partner, the thing is that when you celebrate small beginnings and Yes. small endeavors, it make you realize na hindi mo naman kailangang big victories agad. Yes. Kasi all of that is a process. You start Tama. with small, and now it goes beyond being big. And ang sabi ko nga, na kaninang umaga, I woke up with the feeling of reciprocity, partner. Yun kagabi, Yes, nung yes. nag-usap tayo. I mean, Oo. when we exchange messages, nung ko nakita na may mga bagay talagang hindi muna para sa'yo. Kasi Yes. ibibitinin yan. Kasi there is far more greater na Tama. para sa iyo. Oo, mayroong God's timing lahat Yun nga. ng mga pagkapanalo. At sabi kong lagi, lahat ng mga journey natin ay kahit pagkatalo or pagkapanalo, may matututunan ka dyan eh. Yan yung gagamitin mong sandata sa daan patungo sa iyong goals. Oo naman. Ikaw ba, partner? Excited Yes, na ako oo, eh. at congratulations sa ating mga kasamahan at mga nanalo sa vlogging contest sa citywide ng ating Sangguniang Kabataan dito sa City Government of Baguio. At ito nga, ni-represent ko amin Barangay Military Cutoff at ayun, pasok sa banga at kampyonado po tayo. Oo, yun nga eh. Ang saya no, partner. And Yes. again, I didn't doubt at any chance that you will win it. Grabe kasi yung value and yung laman nung ginawa mo. Oo. And talagang it changed how we perceive a lot of things. Yes, And it's a vlog. It's all about the 3 C's sa crisis ang title niya. So, 3 C na realize ko ngayong crisis, yung pandemya, na pwede kong gamitin para magpatuloy sa buhay. Tulad ng 3 yun eh. Care, creativity, at community. Yun naman. Ako din, yung 3 C's Yes. na yan is very timely. 'Di ba, partner? Kasi nga, hindi na natin minsan nakikita yung mga yon. And ang pinaka gusto ko doon, partner, is yung community. Ayun. Kasi ngayong pandemic, nakita naman natin how we've done this so far. At ito na nga. At marami pa tayong isa-celebrate. Ito kahapon nga, Baguio Day. Yay! At umarangkada at lumipad dito ang mga flying cars. Oo, at patuloy din ang isa sa mga flying drone natin, na car builder, na si Kings Menjola, Menjola. isang Pilipino, no? Held a demonstration at flew ang isang flying car sa Melvin Jones. Yes, nakita natin yun nung sineset up yun na partner. And Yes. it's a way for us to look at another perspective on how our technology and innovation has come aboard ngayong pandemic. And ano siya, no, partner? Yes. It's a good way also to showcase yung talento nating mga Tama. Pilipino. At maganda din na, alam mo yun, yung mga kahapon nga, di ba, nakausap natin si Sir Sean Yes. sa mga invention. Malaking bagay ito na ngayon nagagawa na at nabibigyan ng pondo. Tulad ng kahapon nga, yung flying cars na ginawa ni Sir Mendiola. Naman. And napaka-good news naman Yes. yan, partner. Syempre, also kahapon, kabsat, aside from announcing that or na-try natin siya for the first time, we've also announced the Ayun. top 30. Top 30 ng Miss Candidates. Universe Oo. Philippines, na kung saan nakapasok sa ating top 3 fun vote naman. Automatically pasok sa 30 ang ating kandidata sa dating Pinoy Big Brother na member na si Kisses de Levine. Isang kandidata naman from Cebu, si Steffi. At ang ating last time, ang handler na kausap natin, si Sir Milton Salinas, nakapasok ang kandidata ng Pangasinan na si Maureen. Oy, partner, is that your top 3 na? Actually, depende. Depende Maglalabo-labo pa yan. Oo. Dahil kapag nandun na sa pageant arena, talagang doon na makikita kung gaano katatas ang question and answer at kaariban nila ang kanilang pagdadala ng sarili sa entablado. Naman, partner, it's just beyond beauty Yun. that they will also show what a woman is worth. Yes. Naman. Para sa'yo naman, kapag sinabi nating beauty queen naman, Oo. kapag beauty queen kasi, alam naman natin, pagandahan yan. Yes. At ngayon, nakausap natin si Sir Milton.
na-appreciate natin yung mga mentors. Of course, Para sa'yo, ano palagi. naman yung kahalagahan na may mga tumutulong sa isang kandidata or sa isang journey mo? Oo. Yun kasi partner, tignan mo, they come in forms or different walks of life. Yung iba sa kanila nanggaling sa artistry, yung iba nanggaling sa modeling, and that you have mentors that would give you an understanding of the path that you are in. Kasi magkakaiba yan. Maybe you've succeed in one path, pero yung isa medyo cleary pa or blurry pa. So that's the time that you have mentors that will help you, guide you to that specific path. And it's always fueled with passion pa rin naman. Kasi na may common denominator ang ating mga beauty queens. They have their passion and advocacy of helping the community. Yes naman. At marami pa tayong pag-uusapan dahil dyan talagang Baguio Day September 1, umariba ang mga ibang kaganapan na tulad ng flying cars, our top 30 Miss Universe Philippines candidate. At ngayon, makakausap naman natin ang aariba sa barangayan. At talagang pinakita niya ang kanyang kakayahan bilang babae. Yes naman. At narito na ang ating barangayan sa Barangay Bakaking Sentral ng ating youth leader na si Ma'am Jenny Punzal. Good morning! Good morning, ma'am? Good morning po. Yes. Good morning, ma'am. Narinig po ba tayo? Yes po. Yes, ma'am? Yes, Ayan. Ayan, medyo ayusin natin ang ating... Ayan, ma'am. Narinig na po ba tayo? Yes po. Yes, good morning, Ma'am Jenny Rose Punzal. Kamusta naman po ang Barangay Bakaking Sentral? Okay naman po ang barangay po natin. Kahit po may problema po tayo, ginagawa po natin yung best po natin para mabigyan po ng solusyon and makatulong po tayo sa ating mga constituents. Yes, tama naman. At nakita natin yung mga kaganapan at ginawa ninyong proyekto patungkol naman sa droga. Ikwento naman natin yan, Ma'am Jenny, at talagang mahalaga ito para sa kabataan. Yes po. Last July 1, nagkaroon po kami ng Kabataan kontra Droga at Terorismo in coordination po sa ating Baguio Police Station 10. So, ang ating pong speakers ay nanggaling po sa Station 10. Then, sinabi po nila kung ano ang kahalagahan ng pag-iwas ng mga kabataan po sa droga. No? Kasi ang mostly po na nahuli is mga youth po, which is nakaka-alarma po para sa atin. And then, sa terorismo naman po, ang mostly din naman po ng mga parang nare-recruit ng sabi po sa atin ay mostly din po ay mga youth. Kaya po, binigyan po sila ng lecture na kung paano po tayo makakaiwas sa mga ganitong mga grupo. Oo nga. And Miss Jenny, good morning again. And Miss Jenny, yung mga ganito kasing platform, nagsisimula siya sa youth. And now, we wanted to encourage others as well. Miss Jenny, paano naman yung naging respond ng ating mga kabataan in this, sa ganitong programa? Nag-lessen ba yung numbers natin? Saan po? Yes. Yung ano po, Miss Jenny, ano yung response ng ating kabataan? Bumaba? Nakita ba nating bumaba yung numbers ng mga youth na pumupunta sa ganitong path? As of now po, wala pa po kaming record. Pero mostly po kasi nang nahuli this year ay youth po. That's why ang ginagawa po namin, in-encourage po namin sila na sumali po sa mga activities to lessen po yung numbers po ng youth na nakakasama po sa mga ganitong sitwasyon or sa mga ganitong problema po. Yes naman. Ang ating youth leader at SK chairman din, Ma'am Jenny. Ma'am Jenny, kapag mga ganitong usapin at programa, may malaking collaboration din po tayo sa mga barangay officials at may malaking tulong din ang tandem ng kabataan at mga barangay officials. Tama po ba? Yes po. Opo. Yes po. Kailangan po, sama-sama po tayo sa pagbuksa, pagbuksa po o pagtigil po ng paggamit ng droga ng mga Pilipino po, mostly ng youth and ng mga ibang adults po. Yes. At
Ano naman po ang stand natin kapag sa mga ganitong usapin? Nahati kasi ang usapin dito sa Pilipinas kapag sinasabing ang tulad ng droga or iba pang way of hindi tamang droga or mga gamot, ay tulad ng marijuana ay nahati ang komento dito ng mga Pinoy na sabi nila ginagamit din naman sa medical use at iba naman recreational use. Ano ang stand mo dito? For me po, siguro we should abide the law na lang po kung ano po ang mas better o mas ikabubuti po kasi yung iba po sa atin nagiging drug dependent na po. So, for me po mas okay po na siguro sundin na lang po muna natin kung ano po yung patupad po ng ating batas. Ayun, tama naman yun at talagang nakita natin. Dapat may panindigan ka. Kung ano dapat, yung nasa batas, dapat sundin. At Ma'am Jenny, patungkol naman sa pangangalaga sa ating kalikasan, kapaligiran, nakita natin ang pag-innovate naman natin ng iba't ibang proyekto tulad ng trash naman. Wow. Paano natin nagawa ito? At ikwento yun naman kung anong nilalaman ng proyektong ito, Ma'am Jenny. So, ayan po, itong activity naman po namin, nangyari po to this August lang po. Nag-start po siya sa pag-uusap po ng aming SK Council. So, napansin po namin din isang problem po sa atin ay ang environment. So, naisip po namin na maging project ang Trash to Art wherein lumalabas po ang pagiging innovative ng ating mga youth po sa ating barangay. Kung paano po nila ilalabas ang kanilang pagiging creative gamit po ang mga basura na nasa ating paligid. Kapag sinabi nating basura, talagang maraming mga bagay na pwede nating gawin dyan. Ikwento naman at ano yung mga example ng mga nagawa nilang trash to art na mga galing sa mga community at kabataan natin? Ayan po. Ang una pong item na nagawa po nila is yung umbrella drippers. Gawa po siya sa mga used bottle, 500 or 1 liter po ata yon sa pagkakaalala ko. Yun po, wherein kapag ginagamit mo po siya na ilalagay mo po yung umbrella doon and then meron pong magko-collect ng tubig. And then yun po yung itatapon po ninyo. And then meron din po ditong market bag. Gawa po siya gawa po din siya ng aming use. Gawa po siya sa materials po na, anong tawag? Gawa po siya sa, wait lang, recycling na parang plastic napansin namin sa mga photos, no? Yan. Galons po siya. Ayan, gawa po siya sa galons. And nilagyan po siya ng, alam niyo po yung sa parcel? Yung plastic po ng parcel? Opo, yun po yung ginamit nila na panggawa po din sa picture. Wow. Lalo and then meron din po tayong picture frames out of magazines. Ayan. Lalo na ngayon, nauso ang mga online shopping platforms. Kaya magandang paraan ito para ma-recycle ang mga ito. Miss Jenny, nakakataba ng puso dahil sinisimulan ng youth natin to. How do we encourage other barangays, Miss Jenny, to do the same platform ng itong Trash to Art project? Ayan po. We encourage other barangays kasi every month po meron po tayong General Assembly with SK Federation po. And also other districts po, naka-district po namin, nagkakaroon po kami ng annual planning wherein sinasabi po namin kung ano po yung mga projects na gusto po namin i-priority by next year, ganyan po. And by posting din po na kung ano po ang kahalagahan ng pagkakaroon ng recycling or trash to art nga po. Ayan. Yes naman. At aarangkada na naman at umaarangkada ang mga kabataan at mga barangay sa barangayan natin. At kasama na dito ang ating upcoming at ongoing events ng Linggo ng Kabataan nila Ma'am Jenny. Ano po ang aabangan ng ating mga constituent at kabataan dyan sa Barangay Bakakeng Sentral? Ayun po,
ongoing po ang online voting wherein nakapagsubmit na po ang ating mga youth ng kanilang entries for our Linggo ng Kabataan, and ongoing na po ang kanilang online voting until September 5. Meron po tayong TikTok Kabataan, meron din po tayong spoken word poetry, meron din po tayong songwriting composition, poster making, and yung isa po na wait lang. TikTok po ba, Miss Wow, Jenny? TikTok Opo, kabataan. yes po. Parang gusto natin Gusto sumami namin dyan. yan, ah. Lilipat na kami ng barangay. True. Yun, meron pa Yes tayo, po. Miss Jenny, mobile photography contest. Yes po. Wow, Opo, ang mobile dami talaga photography. nating ginagawa para sa ating kabataan. Miss Jenny, ano naman yung inspiration mo why you're doing all of this for the youth? Ano po kasi parang hindi naman po, parang it's natural for me na po kasi before pa po mag-start ng SK, meron na po tayong TFYD, meron na po tayong youth volunteers. So dun po kami nag-start, and then nakita po namin na yung mga problem na kinakaharap po ng youth, hindi lang po ng youth, pati na rin po ng children. And sa lahat po ng seminars and trainings na napuntahan namin, kailangan po talaga ng tulong ng ating mga kabataan. Kasi nga po, sabi nga po ni Jose Rizal, di ba, ang kabataan ang pag-asa ng bayan, though ano na po siya, yung kasabihan na yon, talagang totoo naman po talaga siya. Kasi tayo naman po tayo po ang next na generation, kumbaga po. Ganyan. Yes, oo. At ilang araw na lang matatapos na din ang pagre-register sa COMELEC para makapag-boto tayo. Para sa iyo as a public servant at kabataan na isa sa may malaking boses ngayon sa ating lipunan, paano mahikayat at ang ating kapwa kabataan at mga Pinoy para pumili ng tama at totoong naglilingkod bayan na mailagay sa trono ng pamamahala? Ayan po. Una po sa lahat, kailangan po ang pipiliin po natin ay yung talaga pong may malasakit at hindi po yung pakita lang po or andyan lang po siya dahil po election, ganyan. Dapat nararamdaman po natin ang kanyang pagiging public servant. Hindi lang po dahil election na or malapit na ang election, kundi dahil talagang natural na sa kanya ang tumulong at nakikita natin ang pagiging isang mabuting ehemplo na isang lider sa ating lugar po, ating bansa at sa ating syudad ng Baguio. Yun nga, Miss Jenny, very well said. Yung qualities na yan, yung dapat nating hanapin sa ating mga future leader. Miss Jenny, sino naman yung mga gusto nating pasalamatan? Ayan po. First of all, syempre gusto ko pong pasalamatan ang ating mga kabataang Pilipino, ang ating Barangay Council ng Bakaking Central, ang SK Council din po ng Barangay Bakaking Central, kasi without them po, hindi po natin din maiisip ang mga ganitong proyekto. Ang ating mga kabataan na sumasali at patuloy na lumalahok sa ating mga proyekto. Ang city, dahil tumutulong din po sila na ma-spread ang awareness para sa ating mga kabataan. And syempre po sa family ko na sobrang support po sa amin. Yes naman. Talagang Ma'am Jenny Rose, maraming salamat dahil bilang public servant, bilang babae, ay naipapakita natin ang kapangyarihan at kakayahan ng kabataan para sa lipunan. Yes, thank you for standing up as a woman and as a youth for the change that we wanted. Thank you, Miss Jenny Rose. Yes, padayon po. Thank you so much. Wow! Talagang baranggayan natin ay umaariba. At sa pangalawang araw ng Setyembre, talagang pinakita nila yung tunay na kahalagaan ng pagsa-celebrate naman ng tunay
at totoong paglilingkod bayan. Kaya nga partner, yung pinaka gusto ko doon yung sinabi niyang malasakit. Yes. Yung malasakit kasi hindi lang siya for yourself for others as well. Kaya sa mga future leaders natin and to our youth as well, maraming salamat kasi patuloy niyong sineselebrate yung capacity niyo to be one of those change. Yes naman. At marami pa tayong pag-uusapan at makakasama nyo pa kami sa iba't ibang inspiring stories. Mamaya pag-uusapan natin ang isang plantito naman. Kaya't aabangan yan ng mga ka-Rangers dito sa tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Sakit ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau!
nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Mungkada at Paniki Tarlac nakapagtala ng kaso ng Delta variant. Narito ang mainit na detalye ng balitang ito. Kinumpirma ng pamahalaang lokal ng Moncada Tarlac ang unang kaso ng COVID-19 Delta variant sa bayan. Nitong August 29 ay ibinaba sa bayan ng Moncada ang resulta ng kauna-unahang kaso ng COVID-19 Delta variant. So ang pasyenteng iyon ay isang babaeng edad 85 years old at siya ay nagkaroon ng mild symptoms at na-admit sa isang pribadong ospital sa siyudad ng Tarlac noong August 8 hanggang 16 at na-declare naman na siyang clinically improved at sumailalim naman sa strict home quarantine mula August 16 hanggang August 23. Clinically improved na raw ang pasyente noong lumabas ang resulta ng kanyang specimen na ipinadala sa Maynila. Tuloy-tuloy naman ang isinasagawang expanded contact tracing at quarantine sa iba pang nakasalamuha ng nasabing pasyente. Ang pasyente at ang kanyang mga first generation close contacts naman ay muli naming isinailalim sa RT-PCR swab test upang matukoy pa kung wala na sa kanila ang nalalabing carrier ng nasabing variant. Samantala, naitala na rin noong linggo ang unang kaso ng Delta variant sa Paniki Tarlac. Ngayon po ay nais nating ipaalam sa ating mga minamahal na kababayang Panikenyo na ang ating bayan ay meron na pong isang kaso ng Delta variant na kung saan ang pinanggalingan po ng impormasyon na ito ay nagmula po kay Dr. Tañedo na siya naman pong ating Municipal Health Officer at ang kumpirmasyon pong ito ay nagmula sa Provincial Health Officer ng ating lalawigan ng Tarlac na si Dr. Lasatin. Sa ating mga kababayan po na patuloy na nagtatanong kung may katotohanan ang balita, ito po ay totoo na kung saan ang naitalang may Delta variant ay mula po sa barangay istasyon na kung saan 11 years old yung ating naitala na may kaso ng Delta variant. Patuloy din ang pagpapaalala ng lokal na pamahalaan ng Moncada at Paniki sa istriktong pagsunod at pagtalima sa minimum public health standards. Mary Joy Alvarez para sa Luzon Headlines. Barikada sa Beneco Compound tinanggal na, subalit dalawang kampo patuloy pa rin ang bangayan. Narito ang balita. Stand down, mister. You stand down. You stand down. I am trying to be professional here, my friend. I am also trying to be professional. Bahagyan ng humupa ang tensyon sa Beneco Compound. Wala na ang mga barikada. In fact, wala naman ng barikada. In fairness, usapan na namin yan noong August 30 together with Attorney Delmar Carino and Engineer Licuben. Nai-stop na yung pagbabarikada ng mga empleyado at bumalik na silang magtrabaho kasi sila naman ang kawawa. So, as effective yesterday, wala naman na yung mga nagbabarikada at normal business na dito sa Beneco ngayon. Pero ang pagbakla sa barikada ay hindi nangangahulugang humupa na ang bangayan ng magkabilang kampo. Kahapon, ibinasura ng Board of Directors ng Beneco ang appointment mula sa NEA ni Attorney Rafael Banaag bilang General Manager. 6-3 ang resulta ng botohan. Mr. Secretary, those in favor, 6. And those who are against is 3. All right, those in favor prevails, and those who are against is defeated. Nagpadala na ang Board of Directors sa NEA ng performance management contract ni Engineer Licuben. Ipinagkibit-balikat naman ito ng kampo ni Attorney Marie Rafael. Gaya ng Beneco Board of Directors, nagpadala rin sila ng performance management contract o PMC sa NEA tungkol sa pag-upo niya bilang General Manager. Yung ginawa nilang decision is outside the process. So in legal terms, we call it an ultra vires act. Ibig sabihin, legal act yun. So it will not affect yung pag-assume at pagtrabaho pa rin ni Attorney Rafael as General Manager. May performance management contract na si Attorney Rafael
and Beneco, and now it was submitted to the NEA in compliance dun sa directive ng NEA to submit yung performance management contract within 10 days. Dahil hindi pinayagang makapagtrabaho sa opisina ng General Manager si Atty. Banaag, sumulat na siya sa NEA para sa kanyang pag-ukupa sa naturang opisina. Attorney Rafael already issued a memorandum to Engineer Licuban to cease and desist from performing the duties and responsibilities of General Manager kasi hindi na siya ang OIC. We might be filing a case against him sa NEA and other offices for that matter. Well, that is insubordination. Doon sa administrative case nila sa NEA, may insubordination doon. So we will be filing that case against him. In the meantime, nag-opisina siya dito sa Pedro Dumol Hall. Napakalaking space ito for the meantime. Dito muna siya kasi nag-memorandum na rin siya for the occupant to vacate yung General Manager's office. Pero nanindigan ang kampo ni Engineer Licoben na siya lang ang General Manager ng Beneco. Inaantay na ang tugon ng NEA sa naisumiting performance management contract ng dalawa. Halina't silipin ang bagong mukha ng Session Road. Charles Nico Limon, nagbabalita. 3, 2, 1. Kasabay ng pagdiriwang ng Baguio Day ngayong araw, ipinasilip sa publiko ang planong pagbabagong gagawin sa Session Road. Kanina, pinasyalan ito ni Secretary Bernadette Romulo Puyat. Siya ang pangunahing pangdangal ng selebrasyon. Agad naman itong dinagsa ng publiko. Ma-appreciate naman natin yung effort ng local government to make its infrastructures pedestrian-friendly. Yung meron tayong bike lanes, mas malawak yung mga malalakaran para sa mga tao. I think this will also promote yung paglalakad as a form of recreation and transportation. Magandang addition actually. Yeah. Especially na marami namang nagbabike dito po. And actually maganda po, pampaganda ng session. Personally, I like it. Ma'am, sa inyo po? Oh, I like it. It's a new thing for Baguio and it makes you very proud of Baguio. Kasi Baguio born kami and things like this would be something different again. You feel na Baguio is really good for nature ba? Lovers of nature will be coming up here. And I'm excited for what's happening. Kaya when we pass by, we took pictures because we're going to share it also with our friends. Ang pagbabago ng kalsada ay bahagi raw ng Master Development Plan ng lungsod. Isasagawa ito sa loob ng 25 taon. We have to make sure that even if it takes years and years for us to see the development that we want, and I'm talking of like 5 years, 10 years, 25 years from now, we have to make sure that all efforts, as well as the use of financial resources, because these are expensive, are towards one end. We have to have that plan because we would like to make sure that this time, the development is the development that we want. Sa nasabing plano, tatanggalin ang center island at ililipat ang mga puno sa gilid ng kalsada. Lalagyan ng bike lane sa gilid at mga upuan. Magiging one lane ang paakyat at pababa na kalsada ng mga sasakyan. Pinag-iisipan naman kung maglalagay ng tram sa kanang bahagi ng kalsada na iikot lamang sa Central Business District. The reason behind that is we have to decongest yung Central Business District because everything is here. And we are experiencing the problems, diba? You know how bad the traffic is here. Sometimes we even read on newspapers na mataas ang carbon dioxide emissions from vehicles. And then you can feel that it's getting warmer dito sa Central Business District because it's already paved, entirely paved. And most of the people come here. And we have seen in the pandemic that it cannot be like that. No? An agglomeration of too many people is something which we have to work against with already. Target din ng Master Development Plan sa Central Business District ang Governor Park Road kung saan matatagpuan ang Baden-Powell Hotel, Baguio City Post Office at Maharlika Building.
Pinag-uusapan na sa konseho ang pondo para sa mga nasabing proyekto. 5 katangi-tanging residente ng Baguio pinarangalan. Narito ang kwento. Kasabay ng pagdiriwang ng ika-100 at 12 taon ng Baguio Day, pinarangalan ang 5 natatanging anak ng Baguio City. Sa pangunguna ng Society of Outstanding Citizens of Baguio o SOCOB, kinilala ang 5 awardees mula sa sektor ng community service, business at professional services. Isang stage 4 breast cancer survivor ang awardee na si Maria Victoria Bugasto. Simula pa noong 2006, tumutulong na siya para sa breast cancer awareness. Aktibo rin siya sa paglikom ng donasyon para sa mga cancer patients. Even when I have been immobile for 3 months, the work goes on. Thankfully, I am able to do that because of technology. And like I said, the trust factor, you just call on people and then they can, even if I am not around, it can be done. Kinilala rin ang philanthropist at businessman na si Fernando Chong. Dahil ito sa laki ng ambag ng kanyang mga negosyo sa ekonomiya ng lungsod. Enterprises in the city of Baguio, which have become the source of income of hundreds of families, and for harnessing the resources of these various businesses. Yung 10 years ago, na-expand na kung mga negosyo natin. So itong ating community, sa tutuusin na binigay sa akin ng more blessing sa buhay, gusto ko i-continue, i-share yung blessing ko sa negosyo sa others. Yun ng aking kwento kaya ginagawa ko ito na walang as in person na interested na tumutulong ko sa mga kapwang tao kasi itong community na binigay sa akin sa lahat-lahat. Kung wala itong community, hindi ko mainggan nito. So willing ako, consistent nang i-share yung blessing. Si Attorney Dexter Diwas naman ay aktibong nagsusulong upang mawaksi ang social stigma para sa mga persons deprived of liberty. Nagbabahagi siya ng legal wellness at preventive lawyering sa pamamagitan ng prison ministry. Kaakibat nito ay ang welfare and moral reformation sa pamamagitan ng strengths coaching. Sa mga speaking engagement, I just tell them if you're an employer, you might want to employ them kasi nakita ko yung stigma really na some are willing but they're takot, and I understand, and I think ang maitutulong ko dun is to really open their eyes na if we don't give second chances to these people, there's higher chance of recommitment. Awardee rin si Elizabeth Jane Batino, ang kauna-unahang Pilipinong doktor na nagtapos ng BS Forensic Science. Siya ang pinuno ng Women and Children Protection sa Baguio General Hospital and Medical Center. Naghahatid ito ng komprehensibong programa para sa mga bata at kababaihan. When we say Women and Children Protection Unit, it gives us the notion that, bakit women and children lang? So children, male and female, all genders. And then, as a special service that we offer also, we have had cases of men. We also catered. We were not confined to women, but because we saw the need to also address the issues of men who were abused also. Si Dr. Alberto Atiwag Jr. naman ay isang dentista na nagsasagawa ng libreng medical and dental missions, di lamang sa loob ng Baguio City, kundi maging sa ibang lugar gamit ang sariling pera. Basta malakas tayo, kaya we always pray na bigyan pa tayo ng mahaba-habang para naman mai-share natin yung ating God-given skills sa iba. Kasunod ng pagkilala sa mga outstanding citizens ay ang State of the City Address ni Mayor Benjamin Magalong. Dito, inilatag niya ang mga hakbang ng lungsod sa pagsugpo sa COVID-19. To be part of a new and better normal. To be always a home to us, an endearing destination for the rest of the world. Our contact tracing efforts are unwavering. 93% of close contacts are traced within 24 hours. With a contact tracing ratio of 1:14, still the most efficient nationwide.
All those who were traced are put under quarantine with mandatory swabbing for close contact. Inilatag naman ng Baguio Tourism ang bagong tourism campaign ng lungsod para sa ligtas at responsableng turismo. Warmest greetings to the city of Baguio as you celebrate your 112th charter anniversary. Let this event encourage you to continue promoting sustainable tourism and development so you may generate more economic opportunities for people in the region. May this occasion also inspire you to keep working together so that you can achieve your dreams and aspirations for your city and your people. Limitado ang mga dumalo sa Baguio Convention and Cultural Center dahil na rin sa banta ng mas delikadong Delta variant ng COVID-19. Ladies and gentlemen, inspirational and transformational leadership is the ability to bring about the best in others for the greater good. Mga makukulay na parol, pinailaw na sa Angeles City, Pampanga. Yan ang kwentong ibibida ni Kristen May Terrado. Umpisa na ang mahabang pagdiriwang ng Pasko sa Angeles City, Pampanga. Sa pagsalubong ng Burmans, pinangunahan ng alkalde ng Angeles City ang pagpapailaw sa mga parol. Nagbigay liwanag ang mga parol sa kahabaan ng Abacan at Friendship Bridge sa Angeles. Ang mga naglalakihang parol ay likhang Anghelenyo. 5 araw ang ginugol para ito'y maikabit ng City Engineering Office. Mahirap man ng sitwasyong kinahaharap bunsod ng pandemya, layunin ng lokal na pamahalaan na ipaalala ang diwa ng Pasko, paghariin ang pag-asa, pag-ibig at pagmamalasakit sa kapwa. Okay lang naman po kasi wala naman po akong nakikitang masama. Purpose lang naman nila ay medyo masiyahan din naman yung mga makakakita. And masaya lang ako din, nagdarasal ako na sana mawala na rin itong pandemyang ito para mas lalong mas masaya kami pagdating ng December. Simbolo rin daw ang parol ng pag-asa ng bawat Anghelenyos na malampasan ang kalbaryong dulot ng COVID-19. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza at Shekinah Cudao para sa Morning Balita. Most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po ma-order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po.
Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! At kaalaman naman sa kontra droga at terorismo. Kaya nga, partner, and resiliency talaga yung nangibabaw sa kanila and malasakit sa kapwa. Yung nangibabaw in all of what they're doing, their program, their advocacy, and binabago nila kung paano tayo nakakatulong sa iba. And partner, speaking of tulong naman, di ba? At ngayon, makakasama naman natin ang isang certified plantito. Wow. At talagang pinakita niya naman na may naitulong ito sa ngayong pandemya. Kaya live natin makakausap si Sir Judd de la Cruz. Good morning! Yes. Ayan, Sir Judd, i-on po natin at i-allow po natin ang ating audio para marinig namin naman ang iyong napakagandang boses. At kapag sinabi nating plantito at plantita, alam ko ang nanay mo, certified plantita din. Yes, partner. And dami niyang natulungan for this as well. And nakita ko rin kung gaano naging therapeutic ang halaman para sa kanya naman. And alam mo, partner, hindi lang kasi sa kanya There are a lot of people na natulungan nito, mga hindi pa certified na plantita, pero natuto sa paghalaman. And aside from that, mga car rangers, ginawa din nilang form of urban planning and to the point that it became sustainable. Yung iba nga, ginawa na nilang yung backyard nila, naging halaman na yan. Meron ng pwede na for fundamentals of pagkain naman, mga simple lang naman, di ba? Tama naman yun. At talagang yung nakausap natin last time din, ang ating blind gardener. Yes. Pinakita niya na kahit bulag siya at hindi makaaninag ng mga bagay-bagay, ay nagawa niya sa tulong ng kanyang pangdama. Pangdama talaga, hugot na naman ng mga nararamdaman natin. Sense of touch is a form of healing, partner, and sense of touching the plants nga sabi nila is part of a therapy nga called homeopathic therapy. Yan. Yes. Huwag niyong ipaspell kasi mahirap. Anong ibig sabihin ng kaalaman na yan? Mostly ang homeopathic therapy kasi kabsat and mga car rangers are using our senses in a form of therapy. So art is one, forest bathing is one, paglalakad sa nature, sensing the sunlight is part of touching or feeling the oceans, at yan is also part of homeopathic therapy na talagang nilulungsad nila sa ibang bansa as form of an alternative therapy, lalo na sa mga batang merong ADHD.
Yan. At bago natin makakusap naman natin ang ating guest talakayan patungkol sa mga pagiging certified plantito at Yes. plantita, pwede naman tayo dumako muna sa ating pangkontra sa COVID-19 Oo nga at mga pala. update naman natin sa hinarap nating pandemya. As Yes. of September 1, kahapon, talagang umariba din ang ating active cases na 904 at bagong kaso that day. Wow, ang laki Medyo, partner. Umabot ng 100 ito. 116 na kaso. At we have our 3 death naman during kahapon na September 1. Talagang umariba, no? Medyo tumaas nga yung numbers natin, partner. Yes. However, 'di ba, we have naman Yes. given a close monitoring to barangays that are in lockdown. There are existing 29 and there is an additional 8 new lockdown order, Wow. namely from East Bayan Park, West Modern Site, Gisayd Surong, Fairview, Lower Rock Quarry, Luwakan, Apugan, Bakaking Norte and Sur, Ferdinand, Camda Subdivision. Pero mga car rangers, these are only within specific purok or phases naman. Yes, at na-lift naman na ang ating Purok 26, Upper San Carlos Height, Irisan, at Block 21 ng PMA Fort Del Pilar. And for our existing lockdown order naman, ito, at makita natin sa iba't ibang public information page ng ating government of Baguio. And just a friendly reminder, there is an implementation of hard lockdown sa ABCR Remando Road, mga car rangers. So, ingat-ingat po tayo Opo. dyan. At mamaya, dumako din naman tayo sa ating vaccination schedule mamaya. Ngayon, makausap na naman natin ang ating plantita na si Sir Jad de la Cruz. Good morning, Sir Jad. Yes, Sir Jad. Good morning po. Ayun, at nagkakaroon po tayo ng talagang ganito. Oo. At Sir Chad? Yes. At ito, mamaya pag-usapan naman natin yan. At dumako naman tayo sa ating mga viewers na patuloy na umaariba para sa atin. Nandyan ang ating mga Hong Kong Rangers na si Brenda Tulyok at Merly Season Agbayani at Billy Joe Tulyok and Bong. Hello po sa inyo. Good morning. Hi, Bong. Good morning. And of Yes. course, I wanted to say hi and good morning to our car rangers all over. We have one from South Korea. Yes. Good morning. And ingat ka palagi dyan. Umuulan ba dyan? And also, I just wanted to say hi and good morning from sa mga car rangers natin sa Indang, Cavite. Ayun. Sir Carlo, magandang umaga. We also have a good friend of mine, Lori. Thank you and Godspeed. Sana palagi kang safe. Ayun, lagi naman at yun ang pasasalamat din natin at Yes. pinag-celebrate na maging ligtas ang ating mga kapamilya, kaibigan, kapatid. Ayan, marami na tayong mga kakatropa. Ayan, at Yes. ito pa, sa ating vaccination schedule naman ngayong araw ng Setyembre 2 ay aariba din at meron tayong 8 a.m. to 2 p.m. no? Yes. At for SLU Gym naman, mag-start ito ng 8 a.m. hanggang alas 2 naman. At the first dose for A4 with stab po yan from Barangay Aurora Hill Health District, Pinsao. Campo Filipino, Lukban at Quirino Hill. And for our second dose naman, for our Sinovac only po. And also, partner, and mga car rangers naman, available din po sa SMB1 parking for first dose ang ating A4. Again, this is with stab in a specific district in City Camp Health, ATAB, Irisan Filipino Health, Quezon Hill, Asin Health District, and of course, new category for A4 Go Negosyo members that is covering only 12 noon to 2 p.m. And for our second dose Sinovac, please, no need for the stab, but please make sure that this is for AstraZeneca second dose that is scheduled on September 20, not September 1 or 2, and second dose for Gamaleya, no vaccine available yet. Yes, at sa mga ka-rangers natin, ito, paalala lang, kapag may nafe-feel na po kayong something, hugot, hindi. May nafe-feel na kayong hindi kaaya-aya at may ubo, sipon, at sintomas ng headache, wag na po tayong pumunta sa mga vaccination site. At
magstay na lang sa ating tahanan at magpahinga para Oo. baka mailabas natin, may hawa natin yung virus na to. Kaya nga, and partner, it's also important that we self-isolate ourselves kung nga may nararamdaman ganun. Ikaw ba, partner, anong nararamdaman mo recently? Nararamdaman ko na po si Sir Chad de la Cruz ay narito Ito na. na. Oo. At ayan, at talagang makausap naman na natin ngayon ang pagiging at ang kanyang advocacy at ang kung paano siya nagsimula sa pagiging plantito. Ayan, good morning, Sir Chad de la Cruz. Yes. Good morning po. Ayan, good morning. Good morning, everyone. Ayun, sa wakas po. Ayan, Sir Chad, narinig namin ang iyong boses. Yes. Oo. Simulan na po natin. Kamusta po ang pagiging plantito nyo ngayong pandemya? Yes, Sir Chad? Ayun, talagang bumibitaw po ang ating... Yung passion mo sa plants into a business, fun na having fun doing planting, you're also earning from it, especially during this pandemic. Hirap kumuha ng pagkain. Yes. Yun nga. And I think yun talaga yung magsa-start ng fire, yung fuel mo, di ba? Kakabsat and mga car rangers. It's always your passion of doing something. Sabi nga nila, someone told me that if your passion could be translated into something that is economically viable, dun ka na. Ibig sabihin, you're in the right path. Baby, you were born this way. At Sir Judd, paano ka po pala nagsimula sa pagiging plantito muna? Paano ka nahikayat na magkaroon ng passion sa paghahalaman? Bali, 2014 ako nag-start halaman. Start with succulents and cactus. When I was I studied in UP Baguio. So, doon ako nag-start. Nag-related lang talaga. Alam mo yung feel kasi na you're taking care of something and nabubuhay mo siya. Doon siya nag-start. For yung ganda ng yung different colors, different patterns, especially when it comes to colors, yung mga ganon. And the fact na, alam mo yun, something na may buhay na pang palaguin or mas pagandahin. Sobrang factor. At nakita din natin na Sir Chad, yung ginawa ninyong advocacy naman sa paggamit ng mga recycling materials at bottles, tulad ng bottles at mga pinag-inuman. Ano po anong itong advocacy na ito at ikwento nyo naman? Sir Chad, ikwento naman po natin yung pag-recycle natin. Ikwento po natin yung recycling advocacy natin. Ayan, medyo napuputol po ang ating usapin patungkol kay Sir Chad. Babalikan po natin yan mamaya ang ating guest na si Sir Chad. At ito pa, marami tayong sponsor na pwedeng batiin pa ngayong celebration, ngayong Webes. Nandyan ang Muzara, NGCP, TG Home Builders, Baguio Country Club, Loves Cafe, Lemonade, Wala Nang Aw sa Pau, Kati Alice, at Pines S8 Gaming Corporation. Yan naman, and marami pa sila, partner. At dumadami, lumalawak ang ating mga sponsors and sa mga ka-arrangers natin that is willing to be part of our program. Alam nyo na. Ayan, at babalikan natin ang ating certified plantito mamaya sa ilang commercial pa natin. At magbabalik ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwerpa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang Tambalang Sipaw! At ito talaga ngayon, makakausap na natin ang ating plantito. Ayan, si Sir Chad de la Cruz. Good morning! Good morning. Ayan, good morning. Good morning, everyone. So sorry, third problems. Yes, it's okay po, Sir Chad. Nangyayari yan talaga ngayong virtual talaga. Ngayong pandemya, ito ang uso na. Uso na talaga. Oo. Sir Chad, ito, kamusta po tayo ngayon sa pagiging plantito ngayong pandemya at paano ito nakatulong sa inyo? Sobrang laki na naging tulong nung pagiging plantito during the pandemic, especially sobrang hirap maghanap ng work. Yung the fact lang na you're at the comfort of your own house, tapos nakakapag-business ka while also doing your passion. Diba? Ang laki ng tulong niya kasi nasa bahay ka lang, tapos nakakapagbenta ka. Tapos of course, it helps you pay the bills at some point. Ganun, malaking help siya. Yun nga. Ay nako, Sir Jad, I can relate to you. Ako din naging katuwang ni Mama sa ganitong pamamaraan. Sir Jad, paano naman ito nakatulong sa ibang tao, yung pagbibigay natin ng online selling or ng pagiging plantito at plantita natin? Paano siya nakatulong sa ibang tao? Opo. Kasi the plant itself, ang laking tulong na niya, yung nakakakita ka lang ng plant sa paligid mo, especially during the pandemic. Meron siyang sense of giving you that feeling of parang greatness or parang relief. Diba? Kapag nakakita ka ng halaman, especially sa mga naghahalaman, kasi pag nakikita nila, parang nare-relax, nakakalma ka, and also financially nakakatulong din siya sa ibang tao kasi kapag naka-acquire sila ng ibang plants, and then napadami nila, pwede nila i-propagate, and then they can also sell it. They can also sell those propagations for their return of income. Yes. At nabanggit mo na nga yung nakakatulong ito. For you, Sir Chad, personal impact naman ng mga halaman at paghahalaman para sa iyo ngayong pandemya. Paano ito nakatulong sa iyo? Well, personally, yung pinakamalaki naging tulong talaga sa akin ng paghahalaman is yung finance talaga. Kasi I don't have any other source of income as of the moment since I just recently graduated. So, siya talaga yung naging source of income ko right now. So, yun yung isang malaking impact niya sa akin. And also, ang laki ding inspiration niya sa akin when it comes to art.
Kasi siya yung nagiging inspiration ko right now kasi yung mga patterns ng leaves, yung colors ng leaves, yung mga shapes na yun yung isa sa mga nagiging inspiration ko sa arts ko right now. Wow. Yun nga. At nabanggit nga natin yung arts. Opo. At ginawa mo namang innovative at creative ang pagre-recycle ng iyong advocacy patungkol sa paggamit ng mga materials na kakaiba at pwedeng i-recycle. Ikwento nyo naman po yan. Ayun, I've always believed kasi na kahit gaano kaganda yung plants mo sa paligid mo or even if you have the finest of the finest art in your houses like the paintings and the like, parang it wouldn't matter kapag yung paligid mo na or yung kapag yung surroundings or environment mo na is sira na siya. So I think the best thing that we all need to do is to take care of our environment first. So, parang para sa akin, since plantito ka na rin lang, why not, parang environmentalist-ish ka na nun eh. So, why not, itodo muna, di ba? So, that's when I started using recycled plastics, recycled cups as my pots for my plants. Yun. At kaugnay nga rito sa pag-recycle, nanalo ang kanyang thesis. Wow. Paano nangyari ito, Sir Jad? Ayun, I recently won an award for the best thesis in University of the Philippines, Baguio for my studies which is entitled Battling Bottle, Utilizing Discarded Single-Use HDPE Plastic as an art material for to promote recycling. So yun nga, ang ginamit ko doon is yung basically mga plastic bottles, plastic cups, tapos ayun, yun yung pinakaginamit kong art material para doon sa art piece ko. Ang ginawa ko naman doon is parang mga coral reefs siya, which is the habitats of the marine wildlife naman. Yes, Sir Jad, and nakita natin how you are passionate with being a plantito yourself. And Sir Jad, meron pang isa. When you are fueled with another passion, which is your love in arts, there's something productive na nagawa mo. Sir Jad, kwento mo naman sa amin yung journey mo in infusing arts and plants together. So arts and plants together. Ano bang ginawa ko sa arts and plants together? Well, right now actually I'm planning to do paintings naman when it comes to arts. So yun, gusto ko sana i-combine yung passion ko for the arts and also for the plants. Like I'm planning to design pots and also do paintings na related dun sa plants. That's what I'm planning to do. That's what I'm currently planning to do. Pero yun, it's still in the process. At kaugnay nga rito, isang graduate fine arts student ang ating si Sir Chad. At itong passion natin is nakatulong ito sa ating mental health. Tama po ba, Sir Chad? Yes, sobrang laking tulong niya sa mental health. Kasi, ayun nga, di ba, parang we Filipinos, sobrang kailangan natin kasi ng mapaglalagyan ng attention natin, especially during this pandemic. And we also have so much love and care to give out. Siyempre kapag kunwari you are distant from your relative or your friends, parang di man ako kanina mo bibigay yun eh. Yes. So at least for now we have your plans to take care, di ba? So doon mo pwedeng ibuhos yung pagmamahal mo, yung love mo, yung care mo, gano'n. Especially kung wala kang jowa, gano'n. Oo, at sabi nga ng kabsat ko, sana halaman siya para nabibigyan mo ng pagmamahal. Damang-dama po namin ang iyong love, Sir Jad. Oo. Totoo ba yan? Yes, Yun naman. Totoong gusto naming madama yung pagmamahal na yun, Sir Jad. And Sir Jad, ano ba yung mga future projects na naiisip natin that is currently in line for you and Plantix Manila? Tama ba yun, Sir Jad? Yes, Plantix Manila. It's actually Plantix Manila. Gusto ko lang sabihin yan. Kaya siya, di ba usually we call yung mga gardeners ang plantito or plantita. Kaya siya Plantix Manila. It's neutral gender. Gender neutral. Yes. Because planting is not only for the men or women, it's for every gender. For gay, bisexual, lesbian, ayan. So yun, for future projects, I am planning, once the pandemic is over, I'm planning to do a community-based, like community efforts na
community efforts na where we can do recycling as well. Especially, I'm gonna start here with our community. That has been part of my thesis. Na gusto ko magkaroon ng community efforts kung saan we will do recycling of plastics, and I will teach them on how we can upcycle them para hindi lang sa diretsong basurahan kasi pwede pa siyang gamitin. Ang nag-inspiration ko kasi doon, I came from a family where we have very less. Kumbaga, konti lang yung aming resources. Kaya yun yung isa sa mag-inspiration ko. Hanggat meron, di ba sabi nga, kapag maiksi ang kumot, matutong mamalukto. Ganun yung naging inspiration ko doon. So kung ano yung meron pagsiksikan mo, kasi kaya pa naman siya. Yes, Sir Chad, may malaking koneksyon at kahalagaan ang pag-combine ng arts at pag-aalaga ng pagiging plants na ngayong pandemya. It's a great platform to release and express ngayon na nafe-feel mo. Ngayon po, Sir Chad, ano po yung mga gusto nating mensahe naman sa ating mga kabataan ngayon na merong hinaharap na problema at pwede palang magkaroon ng passion sa arts at plants? Well, what I can advise is for you to just love what you're doing. Kasi kapag yun yung pagmamahal mo sa ginagawa mo, everything will follow. Lahat yan, susunod na yan. Tapos, and of course, if you plan on doing a business when it comes to planting, just make sure that you value your customer more than you value your profit. I have been telling this to every people. Kasi mas importante yung trust ng iyong client or ng iyong customer rather than you are earning nga pero sirang-sira ka naman sa ibang tao. So yun. Yes, the loyalty establishing ngayon pa lang kasi nga ipinapakita natin yung buong serbisyo. Sir Jad, Miss Like Valdez wanted to say hi. And sino naman, Miss Jad, si Sir Jad, yung mga gusto nating pasalamatan? Gusto kong magpasalamat sa lahat ng, well, of course, first dun sa professors ko muna from UP, and then sa mga naging kliyente ko, sa mga naging kaibigan ko sa paghahalaman, ayun, sila yung mga naging inspiration ko din for planting, ayun. Yes, thank you very much, Sir Chad, sa ganitong usapin, no? Nabibigyan tayo ng hope, flicker of hope nga sabi mga kabsat, patungkol sa paggamit ng ating passion. At ngayon, pag-uusapan naman natin ang ating quote of the day. At patungkol naman sa celebration sabi nga ng nakakarami na naman kasi siyempre walang nagsabi nito. At celebrate the success of others as you would want others to celebrate yours. What goes around comes around. Oo nga. And syempre, we wanted to celebrate also Sir Jad. Maraming salamat po. And to all our ka-Orangers as well. Maraming salamat sa pagtutok ngayong araw. Ayun, at ito na naman ang isang napakagandang Setyembre 2. At ito, ako ang inyong papapi ang magpapasaya at magpapatuloy sa inyo ng kaganapan dito sa Cordillera, Luzon, Pilipinas at buong mundo. Naman, inspiring critical stories ang hatid namin sa inyo. Ako, Shekinah, kakulitan at kakwentuhan dito sa tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal.
The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP.